Okay, magisunan, Miyerkules, Enero 31, no? Karong gabi, 1, launa, bagong tuig magisunan. Okay, muna akong handa karon ginagmay lang magisunan, no? Another 500 budget. Okay. Asawan lang mo kay mauna akong isulti ninyo. Okay, tilaw sa ako ang anak, no? Lami daw ko, no? Sa ako'y mahimo lamion yun nato kaya ron mahurot ba isang bisag gamay ra di mausik magigsunan kung napoy mo ari makaambit gyapon to ang ngayon basta kadi lang nato ipang usik-usikan o ipang labay ba human nga panos na kay di mahurot igo ato ng budgeton ba ang 500 magigsunan tuo ka mo okay tuo lang mo madali ta ba 500 lang yun tinuod bitaw awa di na lang ko mo mention o kung say play presyo ani tagsa no tanawa lang ninyo mag-isuna no sa kay 500 na siya kamo rin bahala o maingon mong namutbot ko okay silua lang ko no kumulapas gamay ba hinuon tingnan ni basta akong budget ani 500 na ko an ego man okay, napunan-punan bitaw ng gamay magigsunan. Okay na tao muna akong hikay no. Wala kanang kasi nga na minggu plot. Manubra po nagnay mo ari diri no, magkaombot po spaghetti. Daghan po na no. Okay, da po akong duha klaseng sa lumpia. Vegetable lumpia o meat lumpia magigsunan no aron makapili-pili ba yun ani rin pero makapili di pa yung pansit no pataas kinabuhi na po ako ang adobong gamay ay ko na po di plabian pila ko kao na tong tiguang na po yung duha ka kauban na okay magigsunan no na po ako ang kana litson manok ako rin gahimo ano no humid na ko na lami na kayo matod pa sa makatilaw sa kong hinimo yung ana lami yung kuno daw lami pa sa di natin mo mention usay ikumpara nato no kini mo na ako mga humid na kung ginamali ko kung malit ako lang yung magama mo na yung 500 kapin na yun yung taon 500 mo kapin gamay okay mag-isuna na wala sa mala manok wala okay kana lumpia meat lumpia ba pork lumpia mag-isunan na po yung vegetable no kalabasa o kuan taugi okay na po ito ang soft drinks ginagmay tamis wagi ko kainom man na magisunan sila rin inom man na kita ilan lang i-rip na nang gamay nga rip na ko dia okay mo na homemade po na ako lagay mo